104.7 IFM. Report! Nauna nang nagpaalala ang San Nicolas Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga residente sa bayan ukol sa inaasahang pagtunog ng malakas na alarma sa darating na ika-20 ng Pebrero. Magmumula ang naturang tunog sa warning station na matatagpuan sa San Nicolas Municipal Grounds o sa loob ng poblasyon area. Bahagi ito ng preventive maintenance ng National Power Corporation Dams Management Department upang ma-monitor ang paggana ng naturang istasyon. Layo nitong matiyak ang kanda ng San Roque sakaling magkaroon ng dam discharge operation bilang paghanda sa darating na panahon ng tag-ulan. Pinalalahanan ng mga residente, lalo na ang mga malalapit sa kinalalagyan ng warning station, na huwag magpanik kung maririnig ang malakas na tunog mula rito. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracat, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.